So ayan, welcome, welcome, welcome back sa ating YouTube channel mga Kapinas Republic. So for today's video, manonood tayo ulit no. Magre-react na rin sa hearing na naman. Walang katapos ang hearing. Sa Senado, of course. Sa baba. <laughs> At kung sino-sino sino ang nagkasagutan nagkasagutan dito si ano eh Hari Roque at Honte Veras tina natin at syempre huwag kalimutang mag like and subscribe on our YouTube channel mga Kapinas Republic so let's go let's go let's go yan, o di naman kaya yung testigo na pumirman ng dokumentong yan Actually, pag wala as I po said yan, earlier Excuse me, excuse me No, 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 excuse me Ma'am, excuse me No, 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 excuse, excuse me, me. No, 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 no. Excuse me, Attorney Roque I'm sorry, madam But yes, I am a resource right. person invited Yes, you are wait, I was wait, wait, wait. asked Let me finish. to answer Yes, you, Hindi you already answered in um, access. Kapag gusto niyo akong po. tumigil, papatigil niyo ako Kapag mm ako -hmm. nag-explain yes, I thought we were attorney. engaged in the search for the truth Oh, definitely we are attorney Roque, mm what I am saying Yes, and Sherwin Uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson. I'm very respectful, Madam Chair. Paano respectful yung nagsasalita siya? Sinasabayan mo siya. I apologize, uh, Senator Gachalian. One more. I apologize. And I, will, I will, cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt. I understand and I apologize. mo naman sabayan siya. Nagsasalita siya. Siya ang chairperson. Okay, Your Honor. I understand. I apologize. Salamat, um, Sen. Sherwin. At salamat, Attorney Roque sa apology niyo kay Sen. Sherwin. All I'm saying is there is no need for any resource person to cite the rules of the Senate to a Senate committee. We know that. So please just answer uh, the questions which are being asked of each resource person at length with our uh, an embarrassment of time para masagot nyo yung mga tanong. But please stick to the topics and do not lecture a Senate committee about the rules of the Senate committee. We know that. Uh, we we correct ourselves kapag lumalabag kami don. So, mm, I suppose your answer is who uh, kayo? Si Ms. Myla Roque at ang dating law partner nyo. Incorporators po kayo sa Biancham, tama po. Pa. That is correct. Biancham is my family holding corporation. All right. It's salamat. part of our estate planning. All right. So, family holding corporation part of your estate planning. And then ngayon, ang email address po sa cover sheet ng Articles of Incorporation ng Biancham. All right. So, verbally i-redact ko na lang. Hindi ko na lang babanggitin yung email address. Uh, so, yun. may, well, isang observation sa kaninang pagtatanong, may layers, layers ng ownership ang kumpanya, ng kumpanya ang bahay, pero lumalabas na kayo rin ito. Well, I've never denied that, and that's why I said that I have an interest in that house. But it has to be emphasized. Now, for purposes of search warrants, they have to specify the registered owner ng bahay. Kaya nga po, una-una, dinideny ko po na na-raid yung bahay ko, ho, dahil wala pong search warrant doon sa nangyari. Ang meron lang po, mission order at pag-aresto ng Bureau of Immigration sa dalawang Chinese nationals. So, mission order po ang nag-cover ng raid? Hindi po raid. Ah, uh, sorry. Ang uh, apprehension po. Kasi apprehension, ang raid po, wala pong search warrant at may abugado naman po yung mga... Uh, foreigners na nakatira run, hindi po sila pinapasok because under the constitution and the bill of rights apply also to foreigners hindi po sila po pwedeng pumasok na walang search warrant mm. uh, briefly attorney Roque I'll leave you to just uh, ask a related question sa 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 BI uh, mission order lamang daw ang dala at walang warrant can you educate a, a non uh, law enforcer like me? Uh, yes, Madam Chair. Uh, we confirm na during the arrest, uh, the BI used the mission order. Wala pong, wala pong search warrant. Walang warrant of arrest. All right. So apprehended yung dalawang tao at nasa custody ngayon ng PAOK. Yes, yes, Madam Chair. All right. Salamat po. Uh, back to Attorney Roque. Can yes, I confirm? Madam Chair. Opo. Can I confirm lang po na Uh, your wife, Ms. Myla Roque, is the Managing Director of Biancham since 2015, ayon sa annual report ng Pag-ibig. Well, uh, she was uh, with Pag-ibig and she was uh, Managing uh, Director of uh, Biancham, but she resigned. She resigned. When po? I cannot remember exactly when, but um, as I said, we filed an application uh, to be part of the AFAB property and we appended a um, feasibility study. Meron pong malicious report sa media making it appear na yun ang kinikita na namin. E yan po ay feasibility study. The requirement po yan ng AFAB kung kayo po ay mag apply para maging kabahagi ng teritoryo ng AFAB. So dahil po doon, ayaw ng misis ko yung ganyang mga kontrobersiya, e eh sabi po niya, I want out. At kaya nga po, ang nangyari po dyan, ay eh, talagang nag-withdrawing kami doon sa project na 'yan because my wife said I really want out. I want my privacy, no. At yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon po ng uh, change of ownership. At yan din po ang dahilan kung bakit uh, recently uh, we are now taking moves to reclaim uh, Biancam no. Except that my wife really says I want out and that's also why uh, we are contemplating even a separation of property para malinaw na hindi siya may involve sa aking mga business undertakings. Um, the decision was uh, made also because we had business reversals in a solar project kung saan doon ko po iniinganyo yung win yung uh, whirlwind company no and uh, we lost um a substantial amount of money in that business transaction. All Hanggang kailan managing partner yung asawa niyo sa Biancham? Ah sandali Kahit lang po yan eh because um yung investment po namin dyan sa First Bataan actually and that was the controversy was before I became congressman and uh the controversy um came out when I was a newly elected congressman and that's when she wanted that's when she verbalized that she wanted out dahil I own yung kagabi anong mga taon po yun nung naging rep kayo siguro 2016 2016 po ako naging rep dahil so nanalo she... po ako nung uh, Uh, 2016 elections. So she would have been managing partner for at least one year from one 2015 to 2016. One year lang po yan. Hindi po nagtagal siya because she really wanted out. In fact, she wanted out of all my business transactions because gusto po niya maging pribadong individual. All right. Uh, but gaya ng ipinakita kong uh, articles of incorporation, list of incorporators kanina kay Mr. De La Serna, uh, may incorporators na nakalagay doon, isa rin po Si Ms. Myla okay. Yes, oh that's right. what the document says po. Hindi po yan dili deny. So just to summarize, yung house. All right. Um. Okay. Before I summarize, uh, regarding yung uh, pinaplano yung take over sa Biancham, so ibig sabihin ba bibilihin nyo yung shares ni AR? De la Surna, bibili ng Dela Serna, bibili niyo yung shares ng ibang shareholders, uh, or kaninong shares, or kanikaninong shares ang bibili ni ninyo para ma-effect yung takeover. Ang share po ni R is one share. Ang tawag lang po dyan, qualifying. Kasi bago po na amindahan ng corporation code, kinakailangan meron lima na directors at limang um, incorporators. Ngayon po pwede na pong magkaroon ng one-man corporation. So, kaya po, yung mga nakalagay po dyan na one shareholder lamang, they are what is known as qualifying shares para makumpleto yung lima. Now, ang nangyari po kasi dyan is uh, dahil we were also applying for uh, an AFAB accreditation and at that time sa Kongreso po, nagkaring malaki issue yung uh, pag-aari ni uh, um, Congressman Florendo sa TADECO, e eh, minabuti na rin po namin na uh, uh, lumabas muna doon sa investment sa bataan. So nalugi po kami doon pero binalik ang pera namin na uh, wala namang bawas, na wala lang kami ng interes So yun po ang uh, dahilan kung bakit uh, nagbago po yung shareholdings ng uh, Biancham, no? Pero ngayon po, uh, as we speak and even before this controversy, the papers are being drawn na babalik po ako, no? I'm going to repurchase the shares and uh, I will register it soon, no? Dahil uh, malinaw naman ang uh, gusto mangyari ni Mrs. basta wala siyang kinalaman doon sa mga negosyo na pinapasok ko. So magiging balinao ko anin sa kanya, anin sa akin, at para ang isusugal ko lang, to quote her words, is yung sa akin lang at hindi niya isusugal yung sa kanya at sa pamilya. So, uh, ibig sabihin po, i-buy out nyo si Mr. De La Serna at yung iba pang uh, shareholders para maging one-person corporation na yung Biancham sa inyo well, na po? Well, actually, napirmahan na po nila lahat ang mga dokumento no, papunta sa akin, pero hindi pa po kami nagnonotaryo kasi inaayos pa. No? Um, so, hindi naman po one-man corporation yan. Dahil uh, sa totoo lang, kukuha rin po ako ng mga partners. So, magkakaroon din po kami ng reallocation, pero mangyayari po ay babalik talaga po ako dyan. So, just to summarize, uh, yung bahay na naging subject ng uh, mission order para ma-apprehend yung dalawang tao na associated sa Pogo Hub sa Bamban, uh, the, that house is owned by PH2. PH2 is owned by Biancham and your wife was managing director for about a year. of Biancham? Yes, po. All yes. right. So we will uh, just do more research on that. And um, because yes. it is owned by PH2, Madam Chair, uh, corporation under the laws approved by uh, Congress have separate personalities from the individuals constituting the corporation. See, po. So those are my questions. Uh, no, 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 sorry. So just to continue, uh, Attorney Roque. <laughs> uh, so even after the testimonies of Chair Tenko and Attorney Fernandez, uh, nyo pa rin po ba na hindi kayo lawyer ng Lucky South 99 o kahit anong pogo for that matter? I confirm that 100%. And the reason po is, daladala ko po ngayon ng mga dokumento. Alam nyo po, ang attorney-client relations, kinakailangan po yan magkasundo ang partido because it is the highest fiduciary relationship. Kaya nga po yung tinatawag na attorney-client privilege, biski dito po sa Kongreso, hindi nyo mapapakuntep kapag na-invoke yung attorney-client privilege. At sa totoo lang Within po... Within certain uh, limitations, of course. At sa totoo lang po, sana kinuha po ako ng lucky star na abogado. Bakit po? Dahil yung raid sa, sa PORAC, unconstitutional po yan nag po sila. Kumuha sila ng warrant of arrest. Galing sa Bulacan Judge, outside of jurisdiction. Excuse but, me. Sige. Uh, well, Hindi natin ininvestigay ano yung raid. We are investigating yes, yes, the POPO. Yes, ma'am. But I'm just saying, so kasi... So, please just make your yeah, answer to this po. short. Kasi yes. it was actually just a yes or no ma question. Ma'am, but, ma'am, let us be fair. Because you have been insinuating, I am a lawyer for Lucky South. That is why uh, excuse me, the chair has not been insinuating anything. The chair and the, the members of the committee have been asking questions based on the testimonies, sworn testimonies of PAGCOR Chair Tenko, Attorney Fernandez of PAGCOR, and other resource persons. So the resource person will not impute any insinuation to the chair. Will please just. Okay, the okay, uh, Your Honor. UUA then to in the, the in the interest so of fairness, may I be allowed to dispute then the statement of the prior uh, resource person? Uh, we will we will get to that uh, in the okay. Course so of the question, question of again, the chair, Madam Chair is, are do you maintain na hindi kayo abogado ng Lucky South 99 or any Pogo for that matter? I maintain as an officer of the the courts and under oath before the senate of the republic of the philippines that i have never acted as legal counsel for lucky south 99 or for any other pogo all pero tama naman pong totoo na nakipag-meeting kayo sa pagcor tungkol sa pogo sa porac yes, Totoo or no lang po, po? yun nakipag-meeting okay. ako but as i said ang uh, aking kasama po ay kakilala ko bilang whirlwind corporate secretary and I have documents in my possession which I would like to submit now to the Senate. Yes, Kasi please iba po do yung usap-usapan lang, you. iba kapag notaryadong dokumento. Okay. And uh, definitely, yung pagtestimonyan ng ibang shame. mga resource persons ay Let hindi it. din lamang uh, usap-usapan at may mga sinasubmit ding um, dokumento. Otherwise, the committee would not bother inviting them uh, again and again to... Madam... To, uh, excuse me. I'd just like to ask the next question. Uh, So, ang topic ng mga meeting at pag-uusap nyo sa PAGCOR, and in fact, mga... Pa Ako, my cheese miss. Puro cheese miss. pag up nyo sa PAGCOR, ay utang ng Lucky South 99, ng mismong POGO. Tama po ba? Tama po no? yun. Alright, salamat. So, hindi lang talaga whirlwind, Lucky South 99 din. Pwede ba ho so, mag-explain? Pwede naman po. <laughs> okay, kasi po, ang whirlwind is not only the lessor, <laughs> They're also the service provider. Now, I appeal now to the... Um, okay. Nakikita ko dito ang ah. tense. Pero nagpipigil. Tense na tense. Officials of Pagcor, siguro kayo po mag-explain kung anong ginagawa ng service providers, including uh, Chair Andre Dominguez because I had that opportunity to Domingo work with her. Po. Domingo no? ang service providers po, sila talaga ang nagbibigay ng lahat na kinakailangan ng mga POGO operators, kasi POGO operators po, lahat yan Chino. Ni hindi mm -hmm. po yan nag-Ingles. Kaya nga po, meron silang mga representative sa PAGCOR. Dahil sila mismo, they have no ability to communicate dahil nag-establish na nga sila mm -hmm. ng mga independent yeah, uh, right. POGO hubs. So ang pagkaka ko po talaga, trabaho po ng service provider na magbigay ng serbisyo sa kanila mga kliyente. All right, attorney, salamat. We will the committee will ask further questions uh, sa sa Pagcor. Balik na lang po tayo dito sa Lucky South at, at Pagcor, no? Ang sabi po nyo, you did not authorize the use of your name in the organizational chart that was submitted as an official attachment by Lucky South 99 to Pagcor. So, kasalanan po yan ni Cassie Linong, tama ba? Hindi po, kasalanan Hindi. po 'yan ang kung gumawa. Eh, sino Dahil ang gumawa. Dahil wala naman pong establishment, gumawa po ang Lucky South. Yes. Dahil sila po nag-apply. Na si kasi Lin ong ang isang ano doon. Wala po pa tayong don. ebidensya na nagpapakita mm -hmm. kung sino nagsubmit talaga ng mga dokumento, but Pagcor can confirm kung sino talaga nagsubmit ng mga dokumento 'yan. Okay, we will Pero, ask Pagcor that again later. We asked them before. Basta ang malinaw po sa komite ay yung organizational chart na yan, na may drawing, may box, na legal, na nandun yung pangalan nyo, was one of the official attachments sa submissions ng Lucky South 99 sa PAGCOR. And, uh, finafal, sabi nyo nga, uh, finafa, uh, uh, ang tawag nito, uh, uh, yung obligasyon ng Pogo sa, ng Pogo na Lucky Star sa PAGCOR ang pinag-uusapan Uh, ninyo sa pag -core. So, due diligence, uh, bilang abogado dun sa mga diskusyong iyon, alam nyo kung ano yung mga dokumentong sinumite, alam nyo yung mga official um, attachments na nakalagay dun. Did you confront Cassie Linong about this? Or kinasuhan nyo ba siya na kung bakit nandun yung uh, pangalan nyo sa organizational chart? Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi nyo, um, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, Di you naman already naman ako assume, nagagalit. Sinasabi ko lang wag nyong gawin oo, yun. Pero ngayon po, sinabi nyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po sinasabi ko. Uh as uh, far as I know uh, po Attorney Attorney, please stop using that offensive verb insinuating. I am a very plain speaker. Okay, I'm Pwede sorry. lang oh, it's all right. Pwede okay. nyo lang sabihin mali yung fact na mali sinasay, po. tinatanggi uh -oh. nyo yung sinabi ng ibang uh, resource person. Apat ah, na toon na pong itong investigasyon. Halos wala na pong nag-insinuate kasi dire-diretso na pong mag-usap. Okay. So please uh, tell uh, tell the committee uh kinonfront nyo ba si Kasi Linong or kinasuwan nyo ba siya? Bakit nandyan yung pangalan nyo sa organization? Well, unang-una una po, nalaman ko lang na nandun ang aking pangalan nung nag-hearing po last time dito na sinabi ni Chairman Altenco. Pero bilang abogado and uh, naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character. I don't need to argue with you about po, that, Atty. But you don't need to... Po po, excuse me, excuse me. Sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are. Well, I'm just citing Please po. just answer our question. My answer po it's is, that document is only evidence of its existence. Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaan sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan o di naman kaya testigo ng gumawa ng, uh, ng dokumentong yan o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Actually, Mag as I said yan, earlier, excuse me, excuse me. no, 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 excuse me. Excuse me. Attorney Roque. I'm sorry, Madam, but yes, I am a resource right. person invited. Yes, you are. Wait, I was asked to answer. Yes, you already answered in excess. Um, kapag gusto akong tumigil, niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag mm ako -hmm. nag-explain. Yes, I thought we were attorney. engaged in the search for the truth. Oh, definitely we are. Attorney Roque, what mm -hmm. I am Chair, saying, madam yes madam and Chair. Sherwin. win. Uh, Roque, please be reminded to respect the chairperson. I'm very respectful, Madam Chair. Paano respectful yung nagsasalita siya? Sinasabayan mo siya. I apologize, uh, Senator Gatchalian. One more. I apologize. And I will, I, will, cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt. I understand and I apologize. Kung naman sabayan siya, nagsasalita siya. Siya ang chairperson. Okay, Your Honor. I understand. I apologize. Salamat, um, Sen. Sherwin. At salamat, Attorney Roque sa apology niyo kay Sen. Sherwin. All I'm saying is there is no need for any resource person to cite the rules of the Senate to a Senate committee. We know that. So please just answer uh, the questions which are being asked of each resource person at length with a... Uh, an embarrassment of time para masagot nyo yung mga tanong. But please stick to the topics and do not lecture a Senate committee about the rules of the Senate committee. We know that. Uh, we, we correct ourselves kapag lumalabag kami doon. So, um, I suppose your answer is hindi kayo nagreklamo kay Kasi Linong, Leong, at hindi nyo siya kinasuhan kung bakit nandun yung pangalan nyo sa chart. As I said, Madam, Nalaman ko lang po yung pangalan ko nasa chart during the last hearing. Ang sinasabi ko po under oath as an officer of the court, hindi ko po in-authorize ang paglagay ng pangalan ko doon. Wala pong kinalaman sa paggawa ng dokumentong yan at wala pong kahit anong testimonya sa kahit sino na gumawa ng testimonya na nagsasabi na pumayag po ako. And I deny that under oath. All right. And sa interview nyo naman po kina Ted Filon at DJ Chacha, inamin nyo, quote, dinulog sa akin yung problema ni Kasi yung nangyari sa Lucky South. So, mula mismo sa bibig ninyo, interes ng mismong Pogo, ang miniting at fina-follow up nyo o inaareglo sa pagcore. Kasi nga po, si Kasi ay service provider ng Lucky South. So, gaya po ng sinagot din ni Dennis Cunanan, pag may problema ang Lucky South, tumatawag sila doon sa mga tao na tutulungan sila dahil hindi nga po nag-i-English yung mga yan. Okay. So, but weather service provider o ano paman, man ah uh, dinulog nyo yung problema ni Ms. Cassie Liong at ng Lucky South na isang pogo idinulog eh nyo sa Pagcor. Dinulog eh, ko po Alright. dahil uh, pinakiusapan po ako nung service provider dahil wala po akong kahit sinong kakilala sa Lucky South. Well, kilala, kilala nyo si Kasi Leong siya, Lucky South po siya. Ay, hindi ko po siya kakilala as Lucky South dahil ito po mga dokumento nagpapakita na siya ay pumirma sa ang mga pleadings na ginawa ko nung ako po'y rinitain mga two weeks after that meeting para sa kasong ejectment. Kaya nga po paulit-ulit ako, hindi po nagtagal. Matapos yung meeting na yon, e eh, dinulog po sa akin itong mga kaso. At tatatlong tatlong kaso po yan at lahat po ito ngayon, isasumitik ko sa, ko sa ating uh, komite na na nagpapatunay po na ang aking kliyente sa mga kasong ito ay will win at ang pumirma po ay si Cassie Ong bilang corporate secretary. Madam, I'm now turning over these uh, documents and this consists of number one, ad cautela motion to quash or recall writ of execution filed before branch 114 of the Regional Trial Court of Angeles City, omnibus motion for manifestation and of appearance and um, uh, second manifestation remand of the case to MTC filed before the Municipal Trial Court of Porac, Pampanga. both of which confirm, both, both of which um, contain uh, the filing with our consent by one Catherine Cassandra L. Ong, Corporate Secretary, Whirlwind Corporation. And of course, the third one is a petition for annulment of judgment with application for temporary restraining order and writ of preliminary injunction, docketed as CA GR number 18013, um, filed with the Court of Appeals, also bearing verification and consent signed by um, Cassandra L. Ong as Corporate Secretary of Whirlwind Corporation. May Salamat, May attorney. yes, documents to the sec, kay attorney Corporate Roque. Secretary, Your Honor. To the Committee Secretary. Yes, thank you. I, to the Committee Secretary. Yes. Um, speaking of uh, Cassie Ong again, in contact po ba kayo sa kanya? Baka naman pwede niyong sabihan siya na mag-show up na dito. I, I will advise her to show up dahil kinakailangan talaga especially to prove kung ano talaga yung reklamo niya kay Mr. Dennis Cunanan. Salamat. At uh, kung nasa Singapore na siya, malapit lang naman mag flyback back. Ngayon, uh, attorney um, Lucky South has 99 has had issues of criminality and illegal activity since 2021 and yet pinasilitate niyo itong problem solving session sa Pagcor. Ma'am, kung... ang totoo po diyan ay uh, again Pagcor should be the one to clarify this. Yung na-in-trouble po dyan is a sub-licensee. Dahil tinanong ko po si Kasi dyan. Yung panahon po na meron pang sub at mother's title po, mother license ang uh, Lucky South, ang mm -hmm. na-in-trouble po dyan ay hindi ay, okay. po doon sa porak, Doon po siya sa Friendship Highway. Mm -hmm. So it is siyan a sub-licensee. Ang, Anong ang, ang at Friendship siyan? Highway po ay, it's also in Angeles City, no, not mm -hmm. in Porac anymore. Pero yan pong na-raid na is not the PORAC facility. It is a different location, a sub-licensee of Lucky ano South. Ano pong pangalan ng sub-licensee? Ay pareho naman po lahat yan eh. And, and the um Pagcor officials can confirm this. So it's um, also Lucky South 99? Well, because ginagamit po nila yung lisensya. Dahil nung unang panahon, eh allowed po ang mga sub-licensee. Mm -hmm. At nandyan naman po ang past and present leadership ng Pagcor. Kaya hindi po naapektuhan ang operation ng Lucky South dahil na-establish naman na hindi po yung Lucky South na nag-ooperate sa PORAC ang uh, may pagkakasala dun sa raid na yon Well, the, uh, definitely the committee will get back to the current Pag-Court Chair dahil napaka-unequivocal yung pagkasabi na Lucky South 99 mismo oh. ang, ang may problema. Okay, so attorney, um, lagot ang Pag-Court. So, Ayaw nyo mang amining, abogado kayo ng POGO, malinaw na abogado naman kayo ng taga-areglo ng POGO. So, bukod Pwede pa dyan, excuse me, attorney, sandali po. Bukod pa diyan ang pag-areglong ginawa nyo sa PAGCOR, nangyari noong 2023, pero gaya ng nabanggi ko kanina, noong 2022 pa lang, ni-raid na ang Lucky South 99. Dahil sa human trafficking. At hindi po isang sub-licensee ng... Um, ng Lucky South sa Friendship Highway o kahit saan pa man, but yung Lucky South dun sa uh, Porac. Uh, ito po ang tanong ko. Sa kabila ng lahat ng yan, at kahit alam yung trabaho ng World no? Wind, na protektahan ng interes ng Pogong, may track record ng kriminalidad, umayag pa rin kayong maging abogado nila. Tama po ba? Tama po yun, kasi wala naman akong nalaman na merong raid noong 2021. Kasi na-meet ko na lang po sila tapos na ang eleksyon. Na-meet ko na sila nung bumalik na ako sa aking private practice 2022 at hindi ko naman sinusubaybayan kung sino talaga yung mga na-raid ng 2021. At ang pagkakaalam ko po, sila ay whirlwind kasi nga po two weeks after our meeting, lahat ng dokumento na pinirmahan nila kung sa nila ako rinitain as lawyer ay sa ngalan po ng whirlwind. Again, fully documented po yan. So pero ang nasa likod ng isip ko kasi yung pagpulong nyo ni Cassie Leong nang Lucky South 99 sa PAGCOR. So, uh, uh, inaamin nyo po ba na ang pag-areglo nyo sa PAGCOR ay para sa Lucky South 99 at Hin hindi para sa Whirlwind lamang? Hindi po. Ang aking tinulungan po ay Whirlwind. Kasi noong nga panahon po yan, hindi ko nga po kakilalang Whirlwind bilang isang kliyente. Kakilala ko po sila dahil iniinganyo ko sila mag-invest sa mga energy projects. So yung pagsama ko po sa kanila, well, if we go by the Supreme Court definition of attorney-client, yes, mayroon pong attorney-client relation, pero it was more of an, an accommodation. Wala po kami engagement. Hindi po ako bayad doon. Nagkaroon lang kami ng engagement two weeks after dahil nga po dito sa ejectment case na nangyari. So kumbaga, that was part and parcel of my effort to entice them to invest into projects that I'm pushing for renewable energy dyan sa Cebu at uh, in a time span po of mga one year eh talaga naman pong well frustrated po ako dahil hindi ko rin sila nainganyo but ang naging sumatutal po ay eh, naging tutor nila ako for uh, for renewable energy at uh, ang desisyon nila bago lang pangyayari ng lahat ay sila ay magde-develop ng sarili nilang um, uh, solar farm at magtatayo pa di umano ng isang integrated solar panel um, manufacturing facility no so medyo nainis po talaga ako doon dahil nga ang dami kong oras na ginugol pero pampalubag loob ang sabi naman ng whirlwind bibigyan ka namin ng shares founder shares dahil ikaw ang tutor namin dito sa negosyong ito Salamat attorney yun lang yung mga tanong ko sa inyo ngayong araw but please stay because I'm sure my colleagues will have questions for you Salamat din po and again I apologize mm -hmm. alam nyo na po init ng damdamin Salamat. kasi kung makikita nyo po yung release ng pagcor. Abay, ako dahil naglabi para sa illegal na logo. Hindi naman po yan ang sinabi ni Altenko. I appreciate it, Mr. Altenko. Pero dapat naman po, call your attention of your PR department na nag-issue ng press release. Kasi yung hindi niya lang pong pinangalanan Kaya kung sino pa lang, yun. Galil, parang showbiz. Nah, Talagang pong sinabi nila nah, na mayroong nah. ex-cabinet member na nag-intercede para sa lisensya ang sa hirap, isang illegal logo. Eh hindi nah, nah, naman po talaga yung pangyari. I appreciate right. that you said the truth before this conversation.